how to achieve my soft, wavy, curly hair. Keep watching. Welcome back to my vlog. This is CindyLove, mga kabayan. So today, ang gagawin natin ay soft, wavy curl. Kasi wala akong magawa dito sa bahay. At sobrang lamig sa labas. And I feel so bored. So, ipapakita ko lang sa inyo kung gaano nakahaba yung hair ko. Ayan na siya. So, dahil naboboard ako today, ito na lang naisip kong i-vlog. So, ang first natin gagawin ay para ma-achieve natin yung soft wave curl, dapat gagamit tayo ng Max The Volume Tresemme product, Runway Collection. So, lagyan lang natin ng konti. Next, gagamit tayo ng It's a 10 Leave Miracle product. So, para hindi magtango, yung curl natin is para maganda siya. Sprayan natin itong and the most important is ito yung pinaka-importante talaga. So, dapat gagamit tayo ng heat protection spray. Ito yung perfect para ma-protectionan talaga yung hair natin sa init or sa yung sa init ng gagamitin nating curling iron. So, dapat talaga gagamit tayo nito para ang ating hair ay maprotektahan. So, spray tayo. In fairness, ang bango talaga. Kaya favorite ko itong gamitin sa mga client ko dito. So, ayan, ready na tayo. At ang aking gagamitin na curling iron ay yung Babyliss, I can pronounce Babyliss Ceramics Intense. Maganda to talaga kasi napoprotektahan yung hair kasi ceramic siya. Tsaka meron siya dito tawag dito, handle para kahit saan mo siya ipatong hindi ba susunog yun kung anong dapat masunog. So, mag-start na tayo at ating gagawin ay mag-section tayo ng hair. So, dapat ang pag-section natin hindi masyadong makapal. Tapos, yung look na natin. Pero, mag-ingat din tayo kasi sobrang init talaga ng curling iron. May posibilidad na mapasok tayo. So, dapat yung clip niya is ito sa taas, hindi yung dito. So, dapat ganito. So, ang ginagawa ko ngayon is yung medyo sa dulo lang. Ayaw ko kasi na masyadong kulot na kulot sa taas. Kaya halfway lang yun.
dito na yung section natin lampas dito sa mga ating ears. So, dapat, ang gagawin natin para ma-achieve natin talaga yung glam na curl, soft, wavy curl. So, ito dapat, ang instead na paloob, so gagawa tayo ng palabas. So, para yung curl natin, hindi siya sasama sa loob. So, dapat palabas para gorgeous siya. So, ang natin hindi siya paloob, so palabas. So, magkaiba yung sa likod at saka dito sa harap. So, ngayon, tapos na tayo dito sa half section dito. So, kung mapapansin nyo, magkaiba talaga siya. Ito yung palabas. Kasi kung paloob yung gagawin natin, hindi siya maganda at pag ganun. So, kung palabas, yung wavy niya, palabas talaga. So, ito yung ginawa ko kanina paloob. Yan, ganyan siya. Big wavy, soft curl. So, kung mapansin nyo, magkaiba talaga siya. Ito yung paloob, ito yung palabas. So, proceed na tayo dito sa kabila. Ito pala yung aking French. Mahaba na siya. So, dito na tayo sa kabila. So, halfway through na tayo. So, dito naman tayo sa kabila. Ito yung paloob na section. So, dito na tayo sa last part. So, same lang din ang gagawin natin. Ito yung may ears. So, dapat ito yung palabas ulit. So, dapat talaga walang buhol-buhol yung hair natin pag i-curl natin. So, ito na yung palabas. Ito na yung pinakahuling bahagi na ating i-curl. At paalala lang po, hindi po advisable sa hair natin yung araw-araw natin ina-iron o pina-plancha or kina-curl with using electric. Hindi po advisable sa ating hair. Kaya kung may mga occasion lang, yun dapat tayo nagawa para may effort naman tayo sa ating hair. So ngayon, kung makikita niyo yung
curl ang aking hair is lumalaki na. So, which is yan yung dapat natin ma-achieve. So this is the final result of my soft wavy curl. How to achieve my soft wavy curly hair? Keep watching.